Pamatud-an di ay sa atong igsuon nga diha sa Bible Baptist Church nga ang simbahan Katoliko, ang Roman Catholic Church, mitungha o mitoy hakaw o misulpot sa tuig 380 sumala sa Biblia o referensya. So maunay pamatud-an sa atong igsuon sa ni Pastor Rian Puentes o bungkagon kini, no? Niyon ingno na to nga dili mi tinuod ang mubungkag niini ang atong igsuon nga si Brother Paul San Pablo Alima, Catholic faith defender of the Diocese of Tagbilaran. So ang ato na moderator mga igsuon, no? Si Brother Bibot Hinguyon, no? Nya mao ni ang iyang educational background, AB Political Science of University of San Carlos, Master in Industrial Relation of University of the Philippines, UP Diliban. Grabe ning atong moderator diha ni Rod, no? Di kung kuha pa ni di mabangbang, no? Bachelor of Law sa Gulyas Law School. Unya ang iya karong mga gika sa tawag aning gika trabaho niya ba gika balak-an sa kinabuhi, no? Ang pagpanarbaho, a former correspondent, columnist, the Freeman newspaper of Cebu City, former legal assistant to the governor, public of Palau, U.S. Trust Territory, Western Caroline Island. So, former editorial staff, no, sa maning akuan mo, Tia Vilao News, Western Caroline Island, a former information writer of Cebu City government, a special investigator to the Department of Science and Technology, founder of the Society of Skeptics and Free Thinker of the Philippines. So, mao di ang atong igsoon, ang atong moderator, Brother Bibot Hinguyon. Unya, assisted sa atong igsuon nga Pastor Elder sa Worshipper of Yahweh, Elder Ismael Bahinting, no? So wag gyud bias karon kay nanuman dili Baptist, dili pod Katoliko, no? So mga igsuon, ako kamong ihatag sa atong moderator aron magpasabot sa mga balaod o mga rules niining dialogo sa pagtuo. Ako kamong ihatag na atong igsuon, Brother Bibot Hinguyon. Asi para hindig lang. Okay, ako kamong ihatag ni Elder Ismael Bahinting. Okay, good afternoon. Ngayon, babasahin natin ang rules and regulations, rules of the debate. Rule number 1, no question or point shall be raised that is unrelated to the debate. Proportion, focus only
to the subject matter. Number 2, 1 minute question, 1 minute answer. Number 3, categorical question should be answered categorically, yes or no, with 1 minute qualification. Rule number 4, to be related to the debate proposition. A point must either be a premise of the affirmation or negation of the proposition, or the affirmation or negation of the proposition itself. Rule number 5, speak only when it is your time to speak. So, in other words, both debaters are not allowed to speak when the one still speaking. So, the other one will have to wait while the other one is speaking. Number 6, the debaters may raise an objection to the moderator if he thinks that the opponent violated a rule of the debate. Object anytime except conclusion. If there is any violation against the rule of debate, so take note, debaters, that your objection, the debaters may raise an objection to the moderators if they think that the opponent violated the rule of the debate. Number 7, when a debater wants to raise an objection, he must say, "Objection, Mr. Moderator." So, in other words, we have to follow the rules. This rule is very important to make very proper in approaching, delivering the words. So, the debaters must maintain. You have to pass to the moderator when you ask something. The number 7, a debate, when the debater wants to raise an objection, he must say, "Objection, Mr. Moderator." The moderator then asks what the objection is. The specific rule violated must be cited. In other words, if the debater will object, he is obliged to mention one of the rules, or what part of the rule that the other debater has violated. Then, number 7, the specific rule violated must be cited. When there is a counter objection, the moderator listens to both sides. Afterwards, he makes the decision. Number 8, time will be paused when an objection is raised and dealt with. Rule number 9, all references used during the debate must be accessible to the debaters and moderator. Rule number 10, when a debater demands that a reference used be read, the moderator will be the one to read the reference. While the moderator reads it, the time will be paused. Rule number 11, no ad hominem or personal attacks shall be permitted. Attack the argument themselves. Rule number 12, respect always the right ruling of the moderator. So it is very important, debaters, that you have to respect the way the moderator will make a ruling
to the time of the debate because they can help us to make proper and very a good conversation or debate. Rule number 12, respect always the right ruling of the moderator during the moderator's time. The debaters must keep silence. This is to ensure that order will rule in the debate. Then there is additional number 13. If a debater committed 3 violations from the rules or the debate as penalty, his summary period will be deducted 1 minute for every 3 violations. So, okay, that's all the rules of the debate. So, maraming salamat kapatid na Ismael. So, ang atin na ngayon, sino po bang nakapag-live ngayon sa Facebook na sa atin? Para makita sa ibang mga sa Facebook natin kung sinong nakapag-live, ang GC Vibes, ang Ebidensya Biblika, ang Sungkulan Chapter, Simply Sungkulan Chapter, ang Converted Catholic, then si Billward Paco. Wala lain? Okay, so asa iyo, Braligar? Kayon sabay kamaturan, record lang. Okay. Okay. Yung pinag-usapan natin na nilagyan namin nga ng borderline kasi yung mga kapatid natin na mga Baptist, Bible Baptist Church, dito sila banda. So yung mga Katoliko dito. So paki-transfer lang, no? Para hindi kayo mag-tusik-tusik dyan. Ha? Yung nasa gitna, okay lang. So, meron tayong kailangan dito na mag-timer ng 1 minute. Request ko ni Brad Roland. Can I request Brad Roland? Okay. Sa inyo, meron po ba? Di. Moderator na siya. So, lahigyan ng timer. So, ako na magdala sa 15 minutes, no? Para matingnan niya kung kailangan nating i-stop yung time pag may objection at saka kailangan lang natin yung 1 minute. So, ibigay ko kayo sa ating moderator, Brother Bibot. Before we start, I would like the both parties to read out to the public and to the audience their respective references para gusto na ko may bawaan ng mas matakusa o sa publiko unsa ang ilang referensya o niya para suta sa nato o wa pa objection ng both parties for the benefit of the public. So, palihog, Brian Fuentes, basahan mong mga titles, mga libro o referensya. Nagdala tayong mga gitawag nila o standard references. So, wala tayo non-secular diri. Americana, Encyclopedia Americana, and then ito is the Family Encyclopedia and Encyclopedia International, and Encyclopedia Americana sa Civil Funk and Whatnals Encyclopedia, and Britannica Encyclopedia, and also Collier's Encyclopedia. And
pa isa. What is this? Oh, Collier. And that's it. And then online encyclopedia, Wikipedia and Britannica. Brother Paul. Dala ko dito ang 2 volume ng Church History ng Baptist Theological Seminary. Nandito sa aking kamay ang The Book of Religion, World Book Encyclopedia, Grolier Universal Encyclopedia, a World History ni Saide, at mga diksyonaryo, at ang iba yung mga translation at World History. So ang pinaka-ebidensya ko ngayon ay itong Volume 1 and 2 ng Church History ng kanilang seminaryo sa Baptist. Okay. So, I would like to know if both parties have no objection to the references that they presented to the public. Brad Ryan Fuentes, no objection? Sayang referensya? Okay. Brad Paul Lima, no objection? Okay. So, audience, klaro nga was like objection sa matag referensya nila. So, okay, we can proceed. Please bear with us because we're still waiting for the person assigned as a timer. Landscape, magkano po? Magkano po? Okay. Sinag toyo. Aulan naman yung trabaho ko sana yan. Balik ko mo. Ang delikado ko ni Atinis din ba? Ito. Yung may ginoon 33. Okay, so both parties are now ready. Okay, Brad Ryan, ready na? Brad Paul. So the debate officially starts now. Ready timer. Alright. So, una sa tanan,
una sa lahat, okay, Tagalog, no? Magandang hapon po sa lahat, sa live at saka dito. Una sa lahat, humihingi po ako ng pasensya sa ating tema. Actually, sa tema po namin, actually, Truth Church lamang po ito, one-sided. Since hindi po pwede nalagyan ng, ayaw po nilalagyan ng hindi. So ngayon, buo po ang tema na patutunayan na ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang noong taong 380 AD sang-ayon sa Biblia ng mga referensya. So, pasensya sa tema, pero Truth Church lamang po ito. Meaning to say, we don't believe that Roman Catholic Church founded by Jesus Christ and from the Apostles. Okay, so simulan po natin. Ito po na patuloy nating tatandaan that meron pong mga errors po itong mga encyclopedia, mga aklat. Kaya sa ayon dito, as useful reminders of the fact that no encyclopedia can ever expect to be perfectly error-free. So, meron po itong this is not like the Bible na meron po itong mga mali. So, kailangan po natin kunin yung general consensus, hindi yung isang references lang. Kailangan po natin kunin ang buong o kaya agreed na sa lahat po ng mga encyclopedia. Ito po ay dahil gagamit po tayo ngayon ng referensya at ang Biblia at referensya. So ito na po ang ating patutunayan. Sumupot lamang 380 AD ayon sa Biblia at referensya. So una sa lahat, ang aking pong trabaho ngayon is to define the topic and then to present arguments. No, hindi ho sa debate ay babasahin letra por letra. We have to present arguments and evidences. So, we'll define the topic, Roman Catholic Church. Ano po ito? Okay, this is from Wikipedia. At wala po yatang tututol dito. The Pope, who is the Bishop of Rome, is the chief pastor of the church. So, Roman Catholic Church, the largest Christian church. Kayo na po babasa dyan. At according to Frank Wagnall's New Encyclopedia, ito po ay those Christians who acknowledge the supreme authority of the Bishop of Rome, the Pope. Okay, ito po nga pag-uusapan natin. Ito po yung tema. So ngayon, ganun pa rin. New Catholic Encyclopedia, volume 13, ito po, page 562, ganun pa rin, sabi dito, so the term Roman Catholic became accepted as a useful designation of those who owed allegiance to the Pope. Alright? Ayan po ang ating tema, no? Na ito lamang po ay sumulpot. Ano ba ang ibig sabihin ng sumulpot, mga kaibigan? Hindi galing sa mga apostolo, hindi tatag ng Panginoong Jesucristo. Ito lamang po ang ating definition. Number 2, dalawa po ang ating pag-uusapan ngayon. Una sa lahat, patutunayan natin na sumulpot ang RCC ayon sa Biblia at patutunayan ko kung kailan ito po ay 380 AD ayon sa references. Alam po natin ang Biblia natapos po ito 1st century. Kaya ang 380 AD ito po ay mapatunayan natin using the references. Ito po yung dalawang natin ngayon. Si negative, ito po yung trabaho ng ating kaibigang Katonggali mamaya na pamalian po niya itong ating references. Number 1, bakit po natin nasabi na sumulpot po ang Romano Katoliko? Ang tunay na iglesia sa Biblia ay may katiyakan sa kaligtasan, which is not sa Roman Catholic Church. Bakit nga ba? Kasi po, ayon sa Colossus 1:18, ang ulo po ng iglesia ay si Kristo at ito ang kanyang katawan. At hindi po tayo naniniwala na ang katawan na siyang iglesia ay mapunta sa impyerno. Therefore, merong katiyakan sa kaligtasan ang lita. Upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Kung atin pong titingnan, ayon po sa Juan 10:28, ang iglesia, ang kanyang mga tupa ay binigyan na niyang walang hanggang buhay at hindi na ito kailanman malilipol. At ayon po sa Objection, Mr. Moderator, for violating the rules of debate number 1. Ang subject matter dito, ang Roman Catholic Church ay sumulpot noong taong 380. Bakit pumunta siya sa kaligtasan?
Hindi topic yan. Violation yan sa rule of debate. Counter objection. May ask you a question. Unsa man ang imong rason nga Mr. Moderator, again, objection. Maliwanag ang topic dito na ang Roman Catholic Church ay sumulpot, binigyan niya ng taon 380. Bakit pumunta sa doktrina ng kaligtasan? So, Mr. Moderator, that is an objection of the rules of dialogue. Okay. Hindi pa. Papunta pa po ako dyan. Okay. Pwede imong Oo, yan, Mr. so Moderator. related siya. Natural. Proceed. Oh. Ito po, mga kapatid. Please make it brief. Opo. Ha? Bakit po, mga kapatid? Ang sabi ko po, ang patutunayan ko, sumulpot ko, layon sa Biblia, 380 AD, references yan mamaya. Maghintay ka lang. Okay? Of salvation si Jesus Christ na merong eternal salvation, merong eternal redemption at may buhay na walang hanggan. So yan po ang tunay na iglesia. Pag wala kayo niyan, hindi kayo tunay na iglesia, therefore sumulpot kayo. Okay? Ngayon, number 2, argument number 2. Ang tunay na iglesia sa Biblia ay hindi pinamamahala. So dapat dyan siya, again, that is one of the violations of the rules of dialogue. Okay. Pastor Ryan, direct to the point, sa pagpresenta nimo, mahurot ang imong oras, dili nimo kahatagag punto. Ang tema na sang-ayon ang direct to the point. Objection, Mr. Moderator. Kailangan po kayong makinig sa dalawang objection. Unang objection, yun yung objection niya. Mr. Moderator, ang pinag-uusapan natin dito, iglesia. Roman Catholic Church. Ang pinipresent ko po, iglesia, nasa Biblia. Yung hinihintay po niyang na tema, sabi ko nga, dalawa po ang aking patunayan. Na sila'y sumulpot, ayon sa Biblia, kailan, references. So ang pinag-usapan natin, Roman Catholic Church, we're talking of the church. Bakit wala sa tema yun? No. Church ang pinag-usapan natin, hindi ho ito, ayan o. Moderator siya. Karoon na to niya sa proposisyon, patunayan na ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang noong taong 380 sang-ayon sa Biblia at referensya. Now, I think it is fair na dili man question ang authenticity sa iglesia nga gitukod. Ang question dire is another issue. Ang issue dire is whether or not sumulpot pa sa 380 ang Roman Catholic Church. Mo'y main issue. Kaya nga, Mr. Moderator, pinapatunayan ko muna yung totoo. Kasi mamaya, ipapatunay ko yung sa kanila kailan. Kaya hindi mo malalaman yung peke kung walang totoo. Kaya pinipresent ko muna. Kung hindi ako papasok sa tema, Mr. Moderator, pabor niya yan. Okay, another sa akong opinion sa moderator, Pastor Ryan. Ang tema, patunayan ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang noong taong 30 AD sang-ayon sa Biblia at referensya. This is a very single presentation. It should be, you have to present this in a singularity. You have to prove this based on the very issue of the theme. So, based on the theme, you are not required to present the origin of the church, but the theme you are being forced to deliver. You have to put influence. Why is it that the Roman Catholic Church sumulpot yung taong 380? Yun ang gagawin mo. And because of that, Mr. Moderators, I would like to request that according to the rules of dialogue number 13, if a debater committed violations, so dapat i-count
para ang every 3 violation madidakan siya ng 1 minute sa kanyang summary. So maliwanag na nakabiolate siya sa rules of debate, so dapat mag-start na tayong mag-count ng deduction, o meaning i-count pa natin yung mga violations para makapaisa na tayo. Pag darating siya ng 3 violation, makapag-minus na tayo ng 1 minute sa kanyang summary period. Yan ang rules natin sa ating dialogue. So, Last speaker, ha? Ito, Mr. Moderator, oh. Introduction to debating speaking rules, Mr. Moderator. I am presenting arguments. So, ayan sabi, outline, sabi dyan, the affirmative rule is to set out the team's interpretation of the topic, define the topic, outline the team's split, and present arguments. I am not presenting arguments ngayon. Patungkol sa iglesia, ang tunay tsaka sumulpot. So, paano wala sa tema yon? Again, sabi I am presenting arguments na hindi sila tunay na iglesia ayon sa Biblia. Kailan I will use the references pagkatapos. Bakit ayaw nyo yan? What is being proposed here, what is to be resolved is whether or not the Catholic Church emerged only in the 380 AD. More na siya issue 380 AD. I understand ang imong point na mo relate ka establish nimo ang unsay tinuod, then patunayan nimo nga false sila kay 380. Pero dili man issue kung unsay tinuod nga iglesia dire. Ang issue ay gini sa second sa proposition is patunayan na ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang ng 380. Teka, Mr. Moderator, ang tema ko po, sumulpot. Paano mo sasabing sumulpot kung wala ang tunay? Paano mo masabing sumulpot ang RCC kung walang tunay? No, ang punto na dire, whether or not ano ang tunay, ang punto lang din nga ang Roman Catholic Church na-emerge ba sa 380? Kaya nga, Mr. Moderator, kaya nga kailangan yung tunay para sumulpot sila. Kaya nga, Mr. Moderator, hindi tayo makapagpatuloy ngayon kasi kung eto kung out of topic ako, Mr. Bakit siya sumulpot? Kasi po, hindi sila parehas sa tunay. Ang sabi ko nga kanina, dinidefine ko po. Ang sumulpot po, Mr. Moderator, ay hindi tayo mapatuloy nito, Mr. Moderator, kung ganon. Sabi hindi galing, eto ang tema ang tema na sumulpot, hindi galing sa mga apostol o hindi tatag ng Panginoong Hesukristo. Dapat dyan pa lang, cut na kayo. Ayun ayan yung tema ko. Ako yung affirmative, ako na pipresent. True to their beliefs. So you are not required to present the origin of the church, but you have to present directly to what the Catholic Church believe or practice of the Catholic Church. By doing that, then you can prove that church, the Catholic Church, became sumulpot. The relation sa topic tungod kay by presenting sa tinuod na iglesia, mapatunayan niya wag man maghisgot dire mo na ang proposition gud wag mo na akong nga gihan klaro gyud ang proposition wag magkinahanglan nga moingon nga unsay false, unsay tinuod. Hindi po, objection, Mr. Moderator, hindi po kailan ito. This is not only day. This is about sumulpot muna, tapos yung day. Hindi po date lamang po ito ang tema natin. Mahaba po ang tema. Ang bihira. Ingan lang ang desisyon. Sa ako nga side, this is a violation for the rule number 1. I perfectly understand your point. Pero ang atong tema karon gud, I understand nga
relevant yung kaya na siya kung inaton, pero ang proposition is nag-restrict na to. Nag-restrict na to. Brad Ryan, ang gusto ni mo nga i-present karon, ato na lang sa imong rebuttal. Go straight to the point. Okay? Hindi kasi ako affirmative tapos mag-rebuttal. Yeah, pero we are bound by the rules, man. One point, okay. Sige, layor pa kayo sinuod. Sige, Brad Ryan. Okay. So, number 2 argument, no, babalik na rin lang natin, huwag niyo nang intindihin yung presentation. So, bakit po sila sumupot? Again, ang ating tema, sumupot nga, ibig sabihin, hindi tunay. Iniwan ay plural, ito po ay elders. Ayon po kay Apostol Pablo, ang kanyang sinulatan din mga elders din, hindi ho niya iniwan ito ng isang tao. So therefore, no, ayon sa Biblia, sumulpot po ang Roman Catholic Church at again bishop, or that he was martyred in Rome. Kaya hindi ho totoo na galing sa mga apostolo, kaya ang tunay na iglesia ito. Therefore, sulpot nga eh. Kailan sumulpot, mga ilabas natin kung kailan. Tapos, ito po online. Ito po sa Encyclopedia Britannica, andyan po sa ating yan, Papacy and the Empire, if Pope Leo I and Gregory I may be styled the architects of the medieval papacy, ito po, should be called, ito si Pope Gregory VII and Innocent III, sila po ay master builder. So yung pamamahalang isang tao, yan ay hindi ayon sa Biblia. No? Ayan. Like Pope Gregory, matutunayan. Ito, diretso natin argument number 3. Okay, sa rebuttal ito. Ano natin to sa rebuttal. Okay. Dito po ayan o. Ito hinihintay nyo. So, saan po nanggaling ang Roman Catholic Church? Galing po yan sa Roman Empire na ginawang relihiyon, official relihiyon yung Christianity. Another thing is, Collier, Encyclopedia, of Thessalonica, diyan nag-develop ang Roman Catholicism. At hindi ho ito unang, minsanang pag-establish, hindi ho. Ito po ay development. Development. Kasi nga, hindi ho ito diretsong itinatag at ayun na. Umabot pa nga ng 1954 ang Roman Catholicism. Program of Constantine the Great for the creation of a new Christian empire. Ginawa ho niyang official state religion. Therefore, pagkatapos yun, mula noong dumating na si Pope Damasus hanggang doon sa iba pang mga popes ng list of pope po ninyo ng Roman Curia na ginawa na rin ng Roman Court, yan po ay nanggagaling sa state religion ng Roman Empire. So, New Catholic Encyclopedia, ano po sabi niya kay Theodosius? 370, ended the Arian dispute and established Catholicism as the religion of the empire. Ang dami pong religion, ang dami pong references. That doon po nagsimula ang superpower na Christianity, mga kaibigan, na tinawag po na Roman Catholic Church later on. Now, ito ay patungkol na sa mamaya, rebuttal natin kasi ayaw po nilang makinggan yung iba pang mga ano na yun. Ngunit, anong oras and anong oras na natitira? Time remaining nyo? Time remaining 2 minutes and 35 seconds. Okay, 2 minutes. Right. So, yan o. Pagka sasabihin natin, yung founded by Jesus Christ, Christianity, the religion that traces its origin to Jesus of Nazareth. Pero maraming Kristiyano,
So ngayon, ang pinag-usapan natin, Roman Catholic Church, that is the branch of Christianity. Kailan ho nagsimula? Noong ginawang state religion ng Roman Empire ang Christianity. Kaya nga, naging doon, nag-develop ang Roman Catholicism. History of Christianity, Christianity begins with Jesus Christ. Kailan nagsimula? Ayan po yung tunay na history. Tutorial sa Wikipedia, ano po ang sabi? Roman Catholicism. Sabi dito, Roman Catholic Church has two sides, political and spiritual. Ayan, political and spiritual. In one aspect, as Roman writers suggest, it is the heir and successor of the Roman Empire. Saan daw nang galing? Galing ho sa Roman Empire. Okay? Kaya ibig sabihin po, mga kaibigan, sumulpot nga using the Bible. Ang dami pa. Mamaya, ipapakita ko po kasi rebuttal po hindi daw eh. Pero nakita po natin ngayon, mga kapatid, faith and practices ng tunay na iglesia, iba po sa Roman Catholicism. Kaya paano hindi sumulpot? Sumulpot using the Bible. Kailan? Using the references. When Seditious I made the Nicene, the Catholic Christian Last 1 minute. to become the state religion of the Roman Empire. And from that state religion na false Christianity, dyan po umusbong yung pong Roman Catholicism. From Papacy, Pope Gregory and Leo, and then hanggang sa iba't ibang mga konsilyo. Mamaya, iba pa, yung pang paggawa ng Biblia, pag-declare ng mga books ng Biblia, doon po nanggagaling yan 4th century AD. Kaya napatunayan po natin yan using the Bible and the references. Kaya handa na po tayo sa pagtatanong. Now it's time for interpellation. Mangutana si Brad Paul agit pagkuba sa ibabarong ni Brother Rian Fuentes. Brother Paul, sir. Okay, thank you, moderator. Pastor Rian Fuentes, sang-ayon sa tema, papatunayan mo na ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang sa taong 380 ayon sa Biblia at referensya. Sa diksyonaryo, alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng sumulpot? Yes or no? Kung ang sagot mo ay yes, ano sa English ang sumulpot? Dahil English ang ating ginagamit na referensya, at ano naman ang kaniyang synonymous terms sa wikang Tagalog? Tagot. Ang daming sumulpot, alam ko po, iyan po ay emerge. Marami pong, isang meaning po, marami pong meaning, isang word, maraming meaning. Tagalog man o English. Kaya alam ko po, ang meaning niyan, saka yung mga synonymous term ng sumulpot. So, ibig sabihin, ay hindi ho, yung tunay, sumulpot siya, emerge, or naging nagsimula, establish. So those are all synonymous terms, and I think that is not the question. Okay, so may common understanding na tayo sa salitang sumulpot. Ang ibig sabihin ay emerge, lumitaw, at nagsimula. Sunod na tanong, dahil sinabi mo na ang Roman Catholic Church ay sumulpot lamang sa taong 380, ibig bang sabihin na ang Roman Catholic Church ay nagsimula lang sa taong 380? Yes or no? Yes, nagsimula lang sa 380. Noong ginawa ni Seditious I ang Christianity na siyang tatag ni Kristo, inadapt niya, ginawa niyang state religion. So yung state religion na yon, ayon po sa ating mga nabasa kanina, iyan po yung na-develop na naging Roman Catholic Church later. It's not about the name, but it's about the faith and practices
Lalo na po na sila po ay kumikilala ng iisang tao, which is the Pope. Next question. Dahil sabi mo ang pagsulpot o emerge ay pagsimula, dito sa iyong public message sa Facebook, at wag mong i-deny ito sapagkat maraming nakasaksi nito at maraming naka-screenshot nito, sinabi mo, Rian Quintes to Earl Sanchez, diha nabitaw ang Roman Catholic Church nga nagsugod na 313 AD pagayon. Pangutana, tanong, alin dito ang mali mong statement? Itong nasa proposition mo na 380 nagsimula o itong sinabi mo na maraming naka-witness sa public message mo na 313 nagsimula na ang Iglesia sa Katolika? Saan dito ang maling statements? Objection, Mr. Moderator. Okay, what's the objection? Ang reference po niyang ginagamit, una sa lahat, hindi ko po nakita. Number 2, Ipakita ko sa iyo. Saan? Okay, wako. Again? Ang kanyang premise ko, nagsisimula sa Facebook daw his statement, ay hindi ho yung reference natin eh. So, yan pong mga pinapakita, pwede po niyang i-edit yan, pwede po niyang ibahin, and that is not even the question, Mr. Moderator. Patunayan natin, references po ang ating ginagamit, at yan po ay papel po ito. Counter objection, Mr. Moderator. Hindi pa po ako tapos. Yan pong papel na yon, utos po ng buwan yan. Pwede po yan i-edit, pwede po yan gawing ano. That is not the reference. I-ano mo dito, Brad Paul, yung tanong mo. Okay. Counter proposition, Sige. objection, Mr. Moderator. Sinundan ko lang yung sinabi niya na 380 lang nagsimula ang Iglesia Katolika. Meron siyang public message, hindi pwedeng i-edit yan sapagkat nasa cellphone yan. Maraming nakawitness niya na sinabi niya na taong 313 nagsimula na ang Iglesia Katolika, sa kanya galing yon. So ang tanong ko ay relevant sa topic according to the rules of debate number 1, na related ang tanong sapagkat ang issue dito, kailan nagsimula ang Iglesia Katolika, sinabi na 380, pero sa public message niya 330 nagsimula na. So related ang aking tanong sa ating proposition. Okay, moderator's time. Now, earlier on, from the start, ato na ako ginagiklaro nga ang i-touch ba nato ang nara sa gipabarog, both mo, kamunduha, nagkauyon, nagsatouch sa tingin mo pangutana, nga pwede ba mo touch ang pangutana nga wa sa kabarog. Now, karon niuyon mong duha. Mauna niya ang punto karon nga ang imong iyang gita sa pangutana wa sa imong gipabarog, nga imong giuyunan nga pwede. Now, karon atong i-resolve ang issue. Madawat ang iyang pangutana kay bisag wala siyang gipabarog. O yun man siya, madawat man, yun na niya duha. Pero ang iyang tubag niya, ningon siya iyang ginigar na ingon siya mo sa to edited or mauna siya. So, meaning to say, he disowned this statement. What am I wanna? Mr. Moderator, so ibig sabihin yung public message sa Facebook, tinakwil na niya yun. So bahala ka sa buhay mo. Ang ibig sabihin na tinakwil niya dahil hindi siya katanong. Sa moderator's side, no, Brother Paul, to me, ang question pwedeng related sa isyo. Pero lang, base sa rules of the debate, you have to base your question
based on the references na iyang gigamit. But he did not use as reference na imong gigamit. So, atong ihatag ang panahon nga dili niya dawatog tungod kay dili gid siya gigamit niya nga referensya sa mong debate. Clarification, Mr. Moderator, amin na po na pag-usapan na kahit wala po sa presentasyon, basta related sa topic according sa rule number 1, ay pwede po sagutin. At malinaw naman related itong aking tanong sapagkat ang tanong dito ay yung pagsimula ng Iglesia Katolika at yun naman na nasa tema. Counter objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, gusto ko pong linawin Pwede mong itanong kahit hindi i-present. Pasok sa tema. Pasok sa tema yung tanong niya eh. Pero, pwede mong itanong kahit hindi ko na i-present. Basta pasok sa tema. Actually, pasok sa tema yung tanong niya. Ngunit, yung premise niya, yung issue ko, kasi yung premise niya, message daw sa Facebook ng ibang tao, hindi ho sinabi ko yun. Kaya, yan po ang issue. Mr. Moderator, I would like to present my exhibit, my evidence. Sa kanya yun, galing? Si Brad Ryan ang affirmative. Ningon siya nga kini kung sa Facebook, it is own mo. Pero there is a present naaman ang imong pangalan nga Fuentes. So ang point nilang kay din ang pag-resolve kay din na you have to proceed to another question, but I think it is own niya. So it is own man niya, pero nga naan siya, pero yan it is own. So okay, Mr. Moderator, bahala ka na sa buhay mo, managot ka sa Diyos. Sunod. Sinabi mo na ang Bible ay natapos 1st century pa. Tapos yung tema mo, patunayan mo, ayon sa Biblia, na Katoliko sumulpo 380. Mr. Fuentes, magsabi ka na totoo. Hindi mo talaga mapatunayan sa Bible na 380? Sa pagkatapos na ang Bible 1st century pa? Ito sagot. Papatunayan ko po. Kasi ang sinabi ko po, sumulpot. Sa sumulpot, pinatunayan ko using the Bible. Kasi nga, alam ko po, paano po sinabi yung sumulpot? Kasi po, meron na pong nauna bago po siya lumabas. So from the Bible, napatunayan ko. At yung 380 AD, Brad Paul, natural references. Kaya nga, yun ang sabi ko kanina, two ways na patunayan ko from the Bible and references. Kasi mahaba yung tema. I have to define the topic, prove by arguments, and napatunayan ko yan. Next question. Okay. So marami kang ginamit ng mga referensya. At umamin ka na ang ibig sabihin ay sumulpot ay emerge. Ang tanong, alin sa mga referensyang ginamit mo na nakasaad na ang Roman Catholic Church ay nag-emerge 380? Magbigay ka sapagkat gusto ko na i-grab ang opportunity na according sa rules of debate number 9 and 10, kailangan buklatin yung aklat mo at ipabasa natin sa moderator kung totoo ba na nakasaad doon na ang Roman Catholic Church ay nag-emerge sa taong 380. Ang tanong ko muna ay ganito, ibigay mo muna ang referensya sapagkat mag-request ako sa moderator na buklatin yung aklat mo at basahin natin kung may nakasaad ba dyan sa ebidensya mo na nag-emerge ang Roman Catholic Church year 380. Okay, objection, Mr. Moderator. Ang kanyang trabaho po ay magtanong. Hindi niya dapat akong utusan, buklatin ang aklat daw, sabi. So, inform niya po ng tanong yan. Counter objection, Mr. Moderator. Ang nagtanong po ako, alin doon sa kanang aklat, nakasaad
na ang pag-emerge ng Roman Catholic Church hereditated at nasa rules of debate natin na may access ang debater ipabasa sa moderator. Pinirmahan mo itong rules of dialogue. I sustain the objection. Answer the question. I present ang imong evidence. Yes. Una sa lahat, hindi ko po na-memorize, no? Pero atin po itong isa sa akin. Ito. Colliers. And by the way, bago ko po sagutin po yan, kasi po, hindi po yan categorical. Okay, Mr. Moderator, ang atin po, bago ko po sagutin, hindi naman categorical yun. Ito parte ng aking sagot, 1 minute. So, tandaan niyo po ang rules natin, accessible daw, hindi ho utusan niya ako ng ipabuklat. Ito po, mga kapatid, una, itong Collier, dito po, Collier rin sa Wikipedia. Nandiyan, no? Ayan. Collier rin sa Wikipedia po, una, ito po ang sinabi, embracing, having embraced Christianity about Theodosius I, sabi, kailan? In 380, he decreed that all his subjects become Christians. And this is the Roman Emperor na pinatunayan ko po doon pa sa ibang mga references using, ito po ay sa Wikipedia, hindi ho ito, no? Mr. Moderator, objection. Hindi sa responsive ang tanong ko, emerge, hindi embrace. Ang aking tanong maliwanag, alin doon sa mga aklat na dala mo na referensya dahil ayon sa ating proposisyon, patunayan sa referensya? Umamin ka na ang sumulpot ay emerge. Ngayon, ang hiling ko sa iyo, magbuklat ka ng aklat, ipabasa natin sa moderator. Ang ginamit mo, embrace, hindi yung emerge. Okay. Sagutin mo ang tanong ko. Nasagot ko po, Mr. Moderator. Okay. Let us not unnecessarily restrict the term to be used as emerge. He said that in other synonymous terms, dimension siya, emerge and other synonymous term ang meaning. So, akong mabasa, sayang masahod, tanaw na ito, doon may mga synonymous term sa emerge. Mr. Moderator, hindi po synonymous ang emerge at saka embrace. May diksyonaryo akong dala. Okay. Maghanap ka muna ng diksyonaryo na nagsasabi na ang emerge at embrace ay synonymous. Para patagkapin natin yung referensya mo. Excuse me. It is not your time to question is answer. Kaya basta responsive lang yan tubag. If it is wrong, so let it be. Basta lang siya, whether sakto or sayop ang iyang tubag. Iadto lang na sa imong ribatal. Kaya iya man tubag. Kaya doon naman siya, he is entitled to explain, to make his point. So, kining emerge nga ngayon, basin niya yung doon sa laing termino nga, sinanimo sa emerge. Okay. Yeah, ang sagot ko po, Mr. Moderator, kanina, nasagot ko po yung anong reference. Collier po ang ginamit ko, andito. You want to, andito po ang aking references. Then, together with the online encyclopedia, which is Wikipedia Britannica, which is inayunan niya kanina, na pwede yun. Okay, ayan, so, ibig sabihin, nag-start. So, basahin mo. Ito nga, yan po, yun pong 380. Hindi. Ang moderator man mo basa. Hindi pa nga yung moderator man. Naman sa rule. Sige, basahin nyo, pero... Okay. Sige, ang basaon. Paliw, hilom lang So, sa statement below, it is our desire sa taas. Introduces the first
Pero from 79 to 395 declared Catholic Christianity, the official religion of the Roman Empire, declared in the Edict of Thessalonica of 27 February 318. Tapos ito pa, isa. Yan, Collier's Encyclopedia, ganun din. Ayan. Palakihin mo. Ay, herd cafe. Sir, herd cafe. Palakihin mo. Dili na lang. Iso lang. Ay, libro. Masama na, libro. Yun. Ibaba. Ibaba mo. Okay na yan. Hindi na yan lang. The first line. Having embraced Christianity and been baptized in 380, he decreed that all his subjects become Christian. Yan. So, dalawang sagot po yan, Mr. Moderator. That means, started, emerged, sumupot, ayun po ang ibig sabihin. Next question. Okay. Moderators tayo sa next time na. Ang question, klaro kayo. It's very clear that he requires you to read that when the Roman Catholic Church emerged according to his question. So, your answer is not responsive to the question. Your answer is not responsive to the question. Ayan, may isa pang moderator eh. Mr. Moderator, ang aking pong request, sapagkat ang topic ay napakaliwanag, na sumulpot, emerge, ang pinabasa niya sa inyo, declared and embraced. Hindi po yan synonymous, Brad Puentes. Mag-aral ka naman ng diksyonaryo. Okay, the moderator's time. Now, violation you're ad hominem. Wala ka sa posisyon, you're not in position to ingon nga mag-aral ka. Mr. Moderator, that is not ad hominem. No, that's putting down. That is a request. Na mag-learn siya sa synonymous. You're not here to make a request regarding his pursuits of education. You're here to debate. So, minus 1 point. Ako. Now, Brad Paul, para pag-clarify sa issue, nakuha na ko ang inyong punto. Klaro kayo ang pangutanan ni Brad Paul nga naghisgot siya og embrace. Ang point ni Ryan, nag-ingon siya na naagi ni embrace ang subject niya iyang i-declare, which is sa iyang interpretation is tantamount to emerge, pero that's another issue. Mr. Moderator, kailangan mag-present siya ng diksyonaryo para matangkap natin yung declared at embrace na pasok doon sa ating proposisyon na emerge ang sa atin. Ang request ko, mag-present muna siya na ang synonymous ng emerge ay declared at embrace para matanggap natin yung referensya na napasok doon sa ating proposisyon. So, ang iyang i-present, limited naman dito. So, that's it. Dito na issue. That's it. Ang iyang i-present, maurang magutom. So, ang ganang ako, proceed to another question. A minute. Ginamit mo ang Edict of Thessalonica. Alam mo ba kung ano ang content ng Edict of Thessalonica? Yes or no?
Yes, alam ko po yan at marami po yung content, pero ang isa sa content po doon is ito hong, hindi ko po memorize, pero isang content po doon which is ang ating tema. Ayun pong aking binasa na that is a decree ni Theodosius I na gawin hong official religion ng Roman Empire ang Catholic Christianity. So ibig sabihin, dahil i-declared, so existing na yung i-declared niya. Kasi hindi ka naman pwede mag-declare na hindi pa nag-exist. Sagot. Halimbawa, nag-declare si Roy Lopez de Villalobos na ang Pilipinas ay tawaging Pilipinas taong 1543. So does that mean na doon nag-exist ang Pilipinas noong dineclare niya na ito ay Pilipinas? Sagot. Ang nag-exist yung Christianity, hindi yung Roman Catholic Church. Ang ginawa ho niyang official state religion, yung Christianity. Doon ho nabuo ang Roman Catholicism na development from papacy, Mariology, iconoclasm, at iba pang mga doktrinang wala sa Biblia. Ang existing Christianity, yan po ang isinihula ni Kristo. Pero yung kanyang diniklara, doon ho na-immerse sumulpot doon sa Roman Empire State Religion. Next question. Ang tanong ko ay ganito. Alam mo ba ang content? Ang content ba ang sinabi ko? Hindi yung pag-declare. Ang content ba ng Edict of Thessalonica? Alam mo ba yes or no? Ang content, ang tanong ko, hindi yung nideklara ni Theodosius na ang Christianity ay official religion. Ang content ng Edict of Thessalonica, sagutin mo lang ako. Alam mo ba? Yes or no? Hindi naman ako mamimilit kung di mo alam. Nasagutan niya. Next man yung tubag. May kopya ka ba sa kabuuan ng content? Wala ho. Dahil hindi ho yan ang tema natin, yung buong content. Pero ito po ang tutulan mo, magbigay ka ng reference dyan. Ang point lang ako, no, just ask directly, raise your question directly regarding the Edict of Thessalonica. What's your point? Para maabot natin sa punto nga. Kasi ay naminaw, para Eagles lang parang pangutana. Importante itong Edict of Thessalonica dahil doon siya humugot ng 380. So, i-premise na yung pangutana. Proceed na lang. Proceed. Winner kayo ba? Wow, siya kuha. Yun nga, moderator. Sinabi ko nga, ano ang content? Ang content pa dito, magpasulpot ng Roman Catholic Church? Okay. Yes or no? Okay. Yes. Yan po ay yes, which is implied. Dahil ho, ang pag-start, yun po yung pagsulpot. Okay? So, hindi ho alam niya hindi niya alam, ang kanyang ginawa ho, Brad Paul Alima, ayan ho, nasa harapan mo, na he declared the Catholic Christianity as the official religion of the Roman Empire. Wala hong pangalan na Roman Catholic Church dyan po sa panahon niya. Sumulpot pati yung pangalan. Mamaya ipapakita ko sa kailan. So, sabi mo, hindi nakasaad sa Edict of Thessalonica na ang layunin ng Edict of Thessalonica ay magpasulpot ng Iglesia. Hindi ko po sinabing hindi. According sa proposition. Objection. Hindi ko po sinabing hindi. Sabi ko po, yes, implied. Dahil ginawa pong declared ang Catholic Christianity. Hindi po sinabing hindi. Mali ang premise. Yun ang tanong ko. Dito sa Edict of Thessalonica, sinabi ba dito sa batas na magpasulpot ng Roman Catholic Church o magdeklara lang na existido na Natubag na niya ang pangutana. Naingon siya na
yes, pero dili categorical kundi implied. Implied. So ang tubag implied. Sa ato pa wa ito direkta. Yan gingon. Nandito sa aking kamay ang volume 1 at volume 2 ng Church History ng Baptist Theological Seminary. Kailan existido ang Iglesia Katolika ayon sa Baptist textbook sa mga seminaryo na magpastor? Kailan ang mga taon na existido na Iglesia Katolika? Excuse me, moderator's time. Ang imong question i-base ni mo diya? Yes, because this question is relevant to our proposition. Ang kining imong referensya, imo na diyan ibase. Di mo na siya mapaningil sa kini referensya. Kaya at man sa siya nga ikaw rin ang kabasa niya, siya kabasa na niya, ikaw siya pagkakon. According to Mr. Moderator to the rules of debate, ang ipakutana, ako na libro God, ang nimo, ang bakikaw man nga, kanang imong libro, imo siya pagkutanon sa unsay content nga, ikaw man mo yung present na siguro. sa kanila itong libro, Aklat ng Baptist. Hindi ho yan. Ang kaya, palitawin natin ngayon kung nagsasabi ba siya ng totoo. Ang mali gini, ang akong pangutana dire sa siluganan pa ninyo, o yun ba mo, mudawat mo sa tansa ninyo ka referensya, nga i-present ninyo. I-present pa ninyo, dili man ninyo nga, i-present ninyo nga siya pangutana nung sa ikong referensya. Dili nga na-represent, even if it is a Baptist na literature, it is not his reference. Yes, so, you cannot ask. Mr. Moderator, nag-agree na tayo na basta related sa topic, kahit wala sa kanyang presentation, tatanggapin. Hindi naman ako nagtanong outside sa topic. Okay. Ang aking tanong, sapagkat siya po ay pastor, nakapag-aral siya nito. I get your point. Ang referensya na yan, dapat referensya niya. Okay. Pero, ayun sa pangutana ko sa content. Read the content at pangutana siya na yun based on that content. Mr. Moderator, make that content. Ako ang gumawa ng tanong. O lagi. Sinig ko lang siya kung alam ba niya sapagkat sa Baptisto, hindi to sa amin ha? Bakit nag-380 siya? Ang aklat nila hindi 380. Palitawin natin ang katotohanan dito. Sapagkat maliwanag sa proposisyon na ang patunayan na 380 sumulpot. Kaya as negative, sang-ayon sa ating proposition, ating premise, based on affirmation or negation. Okay. Ayaw na, yes, silence. Para maklaro, ang kanang, ang sanay title lang ang book? Right? Church History. Moderator. Kining Church History o Church History, ang iyang literature. Daghan kayo ang content niya. Which specific part ang imong gingon nga nakabasa ka ini? Para kadaghan ng tulubagon kung ang entire content imong ipasayat niya. Ang punto lang niya para pag-avoid sa confusion, narrow down your question sa pagkamahin sa di man mahimo nga imo nang iingon nga tibok libro. Asa ang specific na topic sa libro? Mr. Moderator, bahala na siya sumagot. Sapagkat aklat naman nila para makikita natin yung sinasabi niyang 380 kung totoo ba yun. Base sa kailang church history, kung totoo siyang pastor, alam niya ang church history ng Baptist. Moderator's time. Okay. Kung naamoy sinabtanay nga pwede ka makagamit
og referensya di naaman. Ikaduha, ang imong question sibog gyud sa tema. Usa, kinahanglan tubagon gyud nimo Pastor Ryan, pero kung muyon ka di na ko tubagon, dawato ko na nipo, di niya tubagon. Basta kay obligado ka mo tubag, kaya ang iyang pangutanan nagsukat pagod sa inyong libro. Amen. Ay pasa. Okay, ano ba? Ang question, nagpangutana nga nag-ingon nga nahibaw ba ka sa content, wala na mo raise directly of issue. Wala mo raise directly of issue, wala mo raise of topic nga upon which his question is based. Naingon lang, hibaw ka isod. Dili mo na. Mr. Moderator, hindi ito problema niya. Huwag kang ma-problema. Problema niya sapagkat sa baptis ito. Ang tanong ko dito, sapagkat nag-prove siya ngayon na 380 ang pagsulpot, tinanong ko, based sa church history ng Baptist Theological Seminary, kailan ang mga taon na nag-exist na ang Roman Catholic Church pasok doon sa tema? Ipasagot sa kanya. Pero ang pangutana, kailan ang mga taon, mo na i-question. Ang atong ganyan, ingon siya, nahibaw ba ka? Dili ko madawat. So, anong pangutana niya? Kabaga, nahibaw ba ka sa mga tuig nga iyang ipangutana base ang libro? Answer. Alright. Ang tanong niya, alam ko ba kung kailan? Una, ano ba? Okay, objection, Mr. Moderator. Objection. Dili, atong alam ko ba? Objection. Kailan? Objection. Tama yung judgment mo. Mali yung judgment niya. Kasi, pasok sa tema yung kanyang tanong. Tama? Pasok sa tanong. Kaninong reference niya? Number 1, hindi standard reference. Number 2, reference niya. Nabasa ko ba? Wala ho akong nabasa dito. Kaya tama na ibase niya muna, basahin niya. Hindi ho niya dapat itanong yung hindi sa aking reference. Muna to kung ang opinion kaganihan nga dapat niya to bagon. Tungod kay ang pangutana, bitbit ang libro ninyo. Unya, unsay gisulti sa inyong libro, musigo pa po ang sulko 380. Amo to yung punto. That is not our book. Pakuha ng libro, isa yung libro. Sige. Isa ingon mo libro na wala. Taka lang. Next debate, moderator. Next debate, moderator Paul. Next debate, moderator si Paul. Next debate. Moderator, pagkatihan sa mga. Debate sa nila. Moderator ang pagkatihan. Now, niya na karon Brad Paul, Ryan, niya ka sa punto nga kining libro nimo karon gi-question. Karon ang may gikauyunan nato ganihang pagsugod na uyon ba mo mutats mo sa hisgutanan, nga relevant nga hisgutanan, nga bisag wag ninyo sa inyong referensya o sa inyong ipabaro. Nakauyan man mo. Nakauyan mo. I-emphasize ko na ako ganyan kay Kaibaw yun ko sa experience na ako sa debate nga maunay kasungian. Pero kuyunan ninyo, kaibaw ko, resulta ng problema. Na-resulta, pero karon maulagi. Ang ato nalang ini, nga sa iyang pamutana, nga mahanaan niya, based sa iyang referensya, dili, wali mo gamita, ana niya i-premise ang iyang pamutana. So, maunay karon, ang iyang pamutana karon, unsang mga to, Brad, unsang pangutana,
asang mga tuiga. Unsa to? Unsa to pangutanan ni mo? Ufla brad. Sapagkat ang ating time as ay 1 minute, less than 1 minute, mag-cite na ako ng isang page at isang date. Year. Naunsa ka? Sabi dito ng inyong aklat sa Baptist Seminary, we noted earlier that by 325, the Roman Catholic Church proper was no longer its congregation, but rather a congregation of bishops. Ayon dito, we, referido sa Baptist, na maaga pa sa taong 325 ang Roman Catholic Church. Hindi na raw kongregasyon na pangkabuuan, kundi kongregasyon ng mga obispo. So, ibig sabihin, ayon dito, nandoon ang Roman Catholic Church sa 325. Ngayon, sinabi mo na 380 AD pa. Ang tanong, sino ang tama? Ikaw o ang inyong aklat? Okay, sagot. Okay, Ang tama mo. Magkaya sa modern course time. Pwede ba i-reform mo ang question kay ayaw lagi patama sa tao directly. You're hitting a person indirectly. Alin ba totoo ang topic, ang ganang mga date o ganang gingon mo ayaw na ikaw. So ang proposition mo ay 380. Ayon sa aklat ng church history ninyo, na dito nag-aral ang mga pastor ng Baptist, ito ang kailang textbook, year 325, nandun ang Iglesia Katolika. So ang tanong ay ganito, sino ang nagsasabi ng totoo? Ikaw o ang inyong church history na nagsasabi 325, earlier than 325, may Roman Catholic Church na? Answer. Okay, sagot. Ang tama ho, Brad Paul, ako galing po sa mga maraming references. Ang sinabi dyan, ginawa ang congregation ng mga bishops, binasa natin kanina, ano ang ibig sabihin ng Roman Catholic? Congregation of the Bishops? Kayo, hindi kayo bishop, hindi ka Roman Catholic. Mali ho ang informasyon dahil hindi ho lahat, una sa lahat, hindi ho yan Bible Baptist na aklat eh. Hindi ho yan. Ang daming Baptist. Anong Baptist yan? Bible Baptist yan? At saan yan galing? Kasi ko ang mga paaralan marami. That is not paaralan namin. Ginagamit niya, pamamuntos, hindi ho yan katotohanan. Next question. Next question. Ato sa basahon ang libro ko tinuod pa gyud ning Yanis sa Baptist o Bible Baptist ang imong gusto no? Yes. Dito ho. Church History for Church Leaders Volume 1, New Testament Times to AD 1500 Revised Edition, D. Leslie Hill, copyright 1996, Philippine Baptist Theological Seminary. So nakabutang diri is Philippine Baptist Theological Seminary. Hindi ho yan paaralan namin. Ang paaralan ho namin, Bible Baptist College. So, ibig sabihin, tama ka, mali itong church history ng Baptist Theological Missionary. Sabi ko nga kanina, tama ako using the references.
Ngayon, ang statement niya, sinangayunan mo. So, ibig mong sabihin, naging college o bishop yung Roman Catholic, sangayon ka ba? Na naging puro kayo bishop. O mira ka, mali na nga statement, gagamitin mo pa. Eto yung reference ko, ang dami. Gumagamit ka lang ng reference na hindi mo alam, Baptist Theological Seminary, ang dami hong paralan at hindi ho namin yan paralan, Baptist Theological Seminary. Bible Baptist College ho, yung aming paaralan. Next question. Next question. Time. Okay. Next debate. Okay, ato ta karon sa ikaduhang pabarong from the negative side, Catholic Faith Defender Paul Alima sa iyang presentation against the presentation of the affirmative side. Brother Paul, imo panahon. Before ka mapadayon, arohon nato yun ni ang references. Usbon ako, paglaroon ako ha. Kamu naamoy nagkaiyahay na referensya. Si Brother Paul ay kaguling mo yung referensya. Si Brother Rian ay referensya. Usbon na sa nako, pangutanan. Para klaro yun ang saya mong gika-uyunan sa sulso pa magsugod, akong ipadungog sa mga audience. Mo yun ba mo nga naasya pangutana nga wa bubase sa imong gibarog-barog referensya. Dili, mo yun ba mo both party opposing parties na you will be asked questions based on their own references, not on the basis of your own references, upon which your constructive statement is based. O yan mo, madawat mo, para di ka mag-questionay. Smooth atong debate. Yeah, sabi ko nga, Mr. Moderator, walang problema kung anong gagamitin niya. Pero tama ho yung sinabi mo. Basta pasok sa tema number 1. Number 2, yung tanong na yung references niya, basahin niya muna, doon niya i-premise. Huwag yung kung ano yung content niyang ano niya. He can use, kung bahala na yung mga tao. Brad Paul. Brad Paul. Atin ang napirmahan itong role natin. So magbago naman tayo ng role habang nasa debate tayo. Ano yun? Hindi na kaya? Wala namang. So, time ko na to na 10 minutes nag-ibain yung proposition niya. Proceed na ba ako, Mr. Moderator? Okay, proceed. Si Pastor Rian Fuentes, ang kaniyang sinasabi dito sa ating public dialogue, unang-una, gumawa siya ng termino na kaniyang sarili, hindi ayon sa mga lexicographers. Huwag kang gagawa ng sarili mong pagkahulugan sa isang salita. Dapat nating i-align sa kung ano ang sinabi ng diksyonaryo na maliwanag na ang sumulpot ay emerge at ang synonymous terms ng emerge ay lumitaw at nagmula. Okay. 15 minutes. Okay. Kaya ba? So sabi niya, ang sumulpot daw
gumawa siya ng sariling definition niya na hindi daw tatag ni Kristo o hindi natuturo ng aral. Doon daw ang meaning ng sumulpot. Ang tema, ang sumulpot, ayon sa diksyonaryo ay emerge. Ang synonymous term sa Tagalog ay lumitaw at nagmula. Hindi po synonymous yung declared, embraced. Magpakita ka muna ng ebidensya na yung declared at emerged ay synonymous sa emerge para matanggap natin yung referensya mo. So dahil hindi mo naipakita na ang synonymous terms ng emerge ay declared at embrace, yung referensyang gamit mo, basura po yun. Hindi po yan dapat tanggapin sa debateng ito sapagkat hindi po nakatama ayon sa proposisyon na ating pinagdidebatehan. I'm sorry, Mr. Fuentes. Walang kwenta yung dalawang referensya sapagkat hindi yun pasok sa tunay na kahulugan sa ating pinagdidebatehan na salitang sumulpot o emerge. Sumang-ayon ka na ang emerge ay nagsimula. Ano ang sabi mo dito sa public message mo sa Facebook? Inakusahan mo pa ako na ng edit? Na hindi nga ako alam mag-ano ng cellphone? Maliwanag ang sabi dito. At maraming nakasaksi sapagkat public ito at bahala ka na sa buhay mo dahil nagsinungaling ka na hindi ito totoo. Anong sabi mo dito sa Facebook? Sabi ni Earl Sanchez. Marami pong naka-screenshot dito. Sinabi mo, diha na bitaw ang RCC nga nagsugod na 313 ED Baguio. So ibig sabihin, yung proposition mo na 380 lumitaw o nagsimula ang Roman Catholic Church ay iba po sa public statement mo dito sa Facebook. Inconsistent po. Kaya tinanong ko siya kanina, alin sa dalawang pahayag mo ang mali? Sapagkat talagang mapaamin sa kanina kung hindi niya dininay yung public message sa Facebook. So maliwanag na iba po ang kaniyang pinagsasabi sa Facebook. Again, part yan ng inconsistency sa kaniyang sarili na statement. Ngayon, tinanong ko siya sa church history ng Baptist Theological Missionary. Sapagkat wala siyang naipresenta na matibay na katibayan na 380 sumulpot ang Roman Catholic Church, kaya dinala ko itong church history ng Baptist. Sabi dito, earlier sa taong 325, nandyan ang Iglesia Katolika. At sabi dito sa inyong aklat sa Baptist, anong sabi dito? Ipaatras natin sa year 200. Pahina 51. Novatian led the Roman Catholic Church. He began a new church and declared that his church was the only true church. Si Novatian ay umalis sa Roman Catholic Church as nagtatag siya ng kanilang sariling grupo at tinatawag itong Novatianism.
Ayon sa pahina 50, kailan ba nagsimula ang Nobasyanism? Ang Nobasyanism, ang kanyang beginning ay year 200. So kung ang Nobasyanism ay nagsimula sa year 200, at ang nagtatag na sinobasyan ay umalis sa Roman Catholic Church, ibig sabihin, nandyan na ang Roman Catholic Church. Dahil itong Roman Catholic Church, ito ang iglesyang inalisan, umalis sinobasyan dyan, at nagtatag siya ng Nobasyanism year 200 ayon sa inyong aklat sa Baptist Theological Seminary. So maliwanag na existido na ang Roman Catholic Church at pinatunayan ito kahit ng aklat ng Church History ng Baptist. Ano ba itong Church History ng Baptist? Dito sa kanilang aklat sinabi dito, Church History for Church Leaders Volume 1 was designed as a teaching text for theological education. Ano ang purpose ng aklat na ito? Para ang mga leader ng Baptist ma-educate sila sa church history. At ano ang sinabi ng church history? Ang Roman Catholic Church nandiyan na kahit year 200 pa, sapagkat ito ang iglesia na kung saan galing si Nobasyan. Nagtatag siya ng Nobasyanism year 200. Alin ang nauna? Ang kanyang iniwanan na iglesia o ang kanyang itinatag? Nauna yung iniwanan, hindi pa siya nagtatag. Nandoon na ang Roman Catholic Church. Nauna ang Roman Catholic Church sa Nobasyanism na ayon sa inyong aklat, nagsimula sa year 200. Dito naman tayo sa Biblia. Itong aking dalang Bible is New International Version. At itong Biblia na ito, sangayon dito, the New International Version made by over 100 scholars, that they were from many denominations, including Anglican, Assemblies of God, Baptist. So itong hawak ko na Bible na translation ay ginawa ito ng more than 100 Bible scholars, including sa Baptist Church. Ano ang sabi dito sa kanilang translation na sinalihan ng Baptist Church? Dito sa introduction ng book, Letter to the Romans, ito ang nakasaad. The writer of this letter was Apostle Paul, the original recipient of the letter, originally sent to the entire, this letter sent to the Roman Church. So yung letter to the Romans, sino ang recipient? Ang Roman Church. Kaya, kung nagpadala si St. Paul ng letter to the Romans, yung recipient existedo. Halimbawa, magpadala ako ng sulat kay Brad Ryan. So hindi pwede ikaw, Brad Ryan, wala ka pa nag-exist. 380 ka pa mag-exist, susulatan na kita. So ibig sabihin, nung sumulat si St. Paul ng letter to the Romans, ayon dito sa Biblia na nakasali ang Baptist sa pagsalin, ang recipient daw niyan ay ang Roman Church. Sabi na, saan naman ang Catholic yan? Ang sagot ay ganito.
yung Church of Rome, Roman Church, yung Roman Catholic Church, yung one Holy Catholic Apostolic Church is one and the same. Hindi po yun magkaiba. Kaya ayon dito, may Roman Church na sinulatan si St. Paul. Kailan? Roman Catholic Church, 1st century. Hindi pala 380. Wala siyang naipahayag na ebidensya na 380. Pero ako, let history and Quintes ay nagkakaisa po. Hindi mo siya nagbabanggaan. Pero yung sa iyo na 380, babanggain mo ang Church history ng Baptist. Maraming masasagasaan sa isang proposisyon na upasa sa kasaysayan at relihiyon. Pero paano mag-iba? Sa termino pa lang, hindi na pasado yung kanyang referensya. Binanggit niya ang Edict of Thessalonica. Importanteng pitsa po iyon sa kasaysayan ng Kristyanismo. Kaya tinanong ko siya kanina, kung ano ba ang content ng Edict of Thessalonica. Sabi, which was delivered to the Romans by the divine Apostle Peter, as it has been preserved, and which is now professed by the Pontiff Damasus 380, sapagkat hindi po nagpasulpot ang Edict of Thessalonica ng isang bagong iglesia. Kaya na-failure po ang kanyang proposition. Okay. Interpolation. Brother Yan? Alright. Okay. Una ko pong katanungan, Brad Paul, na ano mo, sinabi mo about sulpot. Okay, ito, tanong ko sa iyo. Yung bang meaning ng sulpot, hindi tatag ni Kristo o tatag ni Kristo? Sagot. Ang meaning ng sulpot, Teka. wala doon sa tanong Objection, mo. Mr. Moderator. Ang sulpot, ang meaning yan ay emerge. Ha? Emerge po ang meaning ng sumulpot. Hindi po ang sumulpot ang meaning ay hindi tatag ni Kristo. Dapat i-present mo muna yung definition mo. I-define mo muna yung sumulpot na yun ang tunay na term. Itanong mo muna sa akin. Huwag kang magawa ng sarili mong definisyon na hindi na ayon sa lexicographers. Objection. Ang objection niya sustain kay ihanayaw mo pangutana na maana mo makuha ang meaning, ma-determine ang meaning. Okay. Objection, Mr. Moderator. Dapat moderator mag-present siya ng definition. Objection pangutana. Sige, refresh ko. Refresh ko na lang. Sustain. Okay, refresh ko po. Ang salitang sulpot, Bro Paul, ginagamit yan lalo na po sa mga debate, informal or formal. Ang tanong ko po ganito, pagsasabihin ba yung inyong grupo na sulpot, tanong, tatag ba yun o Kristo o hindi? Objection, Mr. Moderator. Hindi ko tanggapin yung tanong niya sapagkat gumawa siya ng sarili definition niya. Ang akin, ang definition ba ng diksyonaryo, mag-cite ka muna ng definition ng diksyonaryo at doon ako aayon yes or no. Sustain. Gumawa ng definition mo. Sustain, ang objection. Okay. Ayun ang iyang pasabot nga imong pangutana ibase sa definition nga imong
Gibase ko sa mga referensya niya, pangutan na niya siya. Si moderator, ako ang nagtatanong. Oh, Hindi ko pwedeng mag-ano ako ng reference. Tinsin ko lang tanong ko eh. No. Ang point niya is that ang iyong objection na imo na giplastar ang kahulugan. Iyan gusto nga, basahan ko na ang kahulugan niya. Iyan ang gawa ito ng pili. O yan sa board. Objection, ha? Iprede sa imong referensya. Kaya nga, ang objection ko po, kaya nga, binigyan ko po siya kung alin ba ang kahulugan ng sulpot pagdating sa relihiyon. Ginagamit kasi yan na termino. Mr. Moderator. Ang iyang pangutana, kung gigamit ba kuno ang word na emerge, Ginagamit yung sulpot. Hindi, sulpot. ang sulpot sa kabahin sa pagluntad sa Kristyanismo. Hindi mo nasagot ang tanong nila ha? Explanation ko muna ito. Hindi pa. Ang atin pong debate resolved by Bible and references. Kaya hindi pa ako tatanggap ng tanong na hindi nagbabase sa referensya. Kailangan mag-cite ka muna ng diksyonaryo na ito, Brad Paul, ba ang kahulugan ng emerge? Sang-ayon ka ba nito? Yes or no? Huwag kang magbigay ng sarili mong kahulugan sapagkat magulo tayo pag ganon. Kailangan may common understanding tayo at nakabase iyon sa ating dalang ebidensya. Pag may ebidensya kaya i-define mo ang emerge at saka magtanong ka sa akin, yes or no ba? Tanggapin ko ba? Moderator style sa abad ko, moderator style. Iyang pangutan ng Brad Paul, yung sumusulpot, tatag ba ni Kristo? Hindi. Tama naman ang question. Kasi, siya man ang affirmative. Siya ang affirmative. Dapat tubagunin mo. Pero sa'yo naman ang imo tubagon. Tubagunin mo siya. Kaya ang iyang tima nakasugad sa iyang affirmative side. Gidala sa imo. Pero, mahimura kaya nga naman. Sa'yo na kayo sa tubagon. Pero, basta ka, ako nakita, sa side sa iyang affirmative, mo iyang ipali sa pagpangutana sa imo. So, obligado din ka mo tupad. Okay. Pero sa'yo na, tupad ka lang. Sa'yo na kaya. Kung ang sumulpot ay yung hindi tatag ni Kristo, mapatunayan natin na ang Katoliko hindi pala sulpot. Dahil tatag ni Kristo, may dalakong ebidensya na ang Roman Catholic Church. Sabi dito, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kung ang definition mo ng sumulpot hindi tatag ni Kristo, maliwanag ng Katoliko hindi sulpot dahil tatag ito ni Kristo. Objection. Ang kanyang sinagot mo, hindi raw sulpot ang Romano Katoliko. That is not my question. My question is simple. Yun bang sulpot, tatag ni Kristo o hindi? Okay? So, ayan kanya, sabi niya, hindi daw... Natubag ni Brad Paul. Ingon siya, hindi sulpot tatag. Ang iyang tubag. Ang sulpot, tatag ni Kristo. Hindi, ang sulpot ay wala, tatag. Okay, good. I-clarify ko muna ang sagot kay ganito para maunawaan mo. Next question. Ang sagot kay ganito. Next question. Sinabi mo na ang sulpot hindi tatag ni Kristo. Sinabi ko na hindi sapagkat ang Katoliko ay tatag ni Kristo. So hindi sulpot. Okay na. Ikaw natali sa Okay. So, ngayon talagang pinagpipilitan mo talaga yung butos ng buwat na references na post daw ng Facebook. Ayon sa ating rules, Mr. Moderator, accessible. Tanong, makapakita ka ba sa live na Facebook ngayon na sinabi ko yan? Yes or no?
Matagal na yun. Yes or no, Mr. Moderator? Yes or no? Ngayon, hindi. Bakit? Kalkalin pa natin yung Facebook mo. Pero ito ang sagot ko. Mananagot ka sa Panginoon. Dahil maraming naka-screenshot nito. Dili kan kaning violation of the rules ad hominem. Dalawa. Managot ka sa Panginoon, meaning ko sila kasa. Imong giya ko saan, pero dili ka anang personal. Ako suna, dili ka mo anang side comment ng personal. Wingon lang ang pumunta na pwede lang ang tubangon, wala tayo side comment. Kaya ganang may uhong ka na. Managot sa kas Panginoon, wala naman topic. Wala naman. Mr. Moderator, kaya na sinabi niya na edited ko lang daw ito. Ano yung edited? Diba nag-accuse ka sa tao? Next question. Clarification. Wala siya nag-ingon nga, time pa, nakadungog ko, klaro kayo sa kumaminaw. Wala siya nag-gigit. Ang kana ko nung kaning sa Facebook na comment is edited. Wala siya mga nga ikaw. Oo nga. Amaya siya, ato mo sabon, ato lang i-avoid ang personal comment ka. Direct or indirectly. Okay. Next question. Next question. Ngayon, tanong, sabi mo, wala kang may pakita. Ngayon, paano mo nasabing totoo yan kung wala kang ipapakita? Paano mo masabi? Totoo ito sapagkat ako mismo nag-screenshot dito noon pang pinopost mo na ito. At hindi lang ako, even si El Sanchez, maraming safety na naka-screenshot na sinabi mo na ang Roman Catholic Church ay nagsimula na 313 AD pa. Next question. Sabi ng Baptist Theological Seminary na aklat, sabi doon that the Roman Catholic Church naging community of bishops. Sabi diyan. So tanong, lahat ba kayo sa Roman Catholic Church community of bishops o hindi? Out of topic sapagkat ang ating tema patunayan mo na sumulpot 380 AD. Hindi po ito tungkol sa isyo na ang simbahang Katoliko ba ay congregation ng obispo or hindi. Okay. Hindi relevant yun sa topic. Ato ang tagad chance Brad Ryan sa pag-explicar unsay tumong sa mong pangutana. Unsay gusto ni mong makabot o probahan. Ang tumong sa question, Mr. Moderator, tinanong niya ako niyan kanina. Ibig sabihin, naniniwala siya sa references. So ngayon, tatanungin natin kung talagang naniniwala siya. Kasi ayon po dyan, ang Roman Catholic daw, naging community of bishops. Simple lang tanong ko. Inasangayunan ba niya ang statement ng aklat niya na ginamit niya? Yes or no? Asman ako. Kung motoo man siya ang statement o dili, moabot pa ta sa punto na maresolbar nga ang Romano Katoliko na mabarog sa sumunod sa 380 AD. Moabot ba na siya? Muli siya dito. Okay, tagatong chance. Counter objection, Mr. Moderator, hindi ito aabot. Ang importante lang dito yung year na pizza na existido na ang Roman Catholic Church. Immaterial po ang hindi na pizza sapagkat ang main object natin, ang main subject natin ay yung pagsulpot year 300. Dapat yun ang kanyang pupusan sa debate ito. Irelevant tayong obispo. Ito ngayon para fair, para yun nga ma-present yun yung pangutana niya, ang good pangutana. Sa unsang pag-iha, para sa mga naminaw, na ang pangutana ni mo, ang tubag sa mong pangutana, mapamatud-an ang sa atong proposisyon na kabahin sa 380. Kung may tuo siya, nga namang mapamatud-anan, tumaga. Kaya explanation ng mga moderator. Mr. Moderator, ginamit niya, tinanong niya sa akin, ginamit niya ang
Number 2, pinatunayan niya kay Novatus daw, ang pagbasa niya kanina ng references, proving, implying na meron na ng Roman Catholic Church kasi nga sinabi daw sa aklat. So the relevance of the question is, I have to cross-examine his references kasi mali-mali ho ang references na yan. I will disprove the references. Siya mismo dapat sagutin niya. Uulitin ko yung tanong. Kaya kakagap siya, sumaga. Moderator decision, sumaga. Noong 325 AD, sabi na yung aklat, ang Roman Catholic Church proper was no longer its congregation, but rather a congregation of bishops. Yan. Tanong. Tanong sa sagot. Let him finish. Hindi, may yes ko yun eh. Let him finish. Naaman sa oras. Maliwanag dito, Pastor Ian Puentes, na earlier sa year 325, nandoon ang Iglesia Katolika. Yun ang edisyo. Hindi ako nag-prom na ang obispo, congregation ba ito ng obispo? At irrelevant naman yun sapagkat ang tema natin, 380 mo, pinasulpot dito sa inyong aklat, 325, earlier than that year, nandoon na ang Roman Catholic Church. Naging-congregation sa bishop. Existation ng Roman Catholic Church. Kumaga ang pangutan na punto there, regardless. Dili na immaterial na ang sakop ba sa congregation o dili ba. Ang punto niya na ang pangutan na patunayan niya na naibiya na pinaagi atong puto. Kato siya, katong masabot niya na members of congregation, side topic na ito. Okay, next question. Ginamit mo na naman si Novatus, ang Novatianism. Okay. Ginamit mong patunay na nandoon na daw, wala pang 380, nandyan ang Roman Catholic Church. Ginamit niya Novatianism. Tanong, Brother Paul, ano ho ang tunay na pangalan ng Novatianism, leader ng Novatianism? Out of topic, Mr. Moderator. Hindi tao dito ang sabi sa atin kung hindi yung pizza. Yes, moderator's time. Ang pangutan na wala musuot sa tema. Iba ang tema. Parang musuot na. Objection, Mr. Moderator. Dili issue kung saan lupasyan. Ang issue din na katong gisulti sa libro kadihan na ang Roman Catholic. Objection. Objection. Nadinig natin lahat ginamit niya ang Novatianism. Pinatunayan niya na before sa panahon ni Novatianism, nandiyan na daw ang Kaya aking tanatanong na naman yung reference niya. Kung kilala niya pala talaga yung leader ng Novatianism na siyang nag-start ng Novatianism. Dili siya issue. Dili musuot sa issue. Hindi yung issue. Pinipresent niya. Wala sa akong karapatang tanongin ang presentation niya. Pero magawas ka sa tema. Kung imong portion ang panutana, magawas ka sa tema. Sa issue din ha, ang pagkanaan na sa iyang referensya. So, proceed na lang sa laking question. Dili musuot sa tema. Rephrase lang ang imong question. Rephrase ang imong question. Ang Novatianism po, sinimulan ng isang tao at ayon mo, nandiyan na ang Roman Catholic sa panahon ni itong Novatianism. Presentation mo yan, tinanong mo rin yan sa akin. Kaya ang tanong ko, ano po ang pangalan ng leader ng Novatianism? Again, counter objection, Mr. Moderator, for violating the rules of
kining kuwang kanang imong iyon kinsay definition sa Marxism. Ngayon sa leader, unsa may relevance ana pag-establish sa time sa 380. Unsa may the relevance is, sabi niya, pagdating ng Novatianism, meron ng Roman Catholicism. At kanyang patunayan na nandoon na kaya raw mali ang 380 kasi sa Novatianism nandiyan na. Kaya tinanong ko po kung sino ang leader niya, ang pangalan, kinalaban niya dahil nandiyan po ang point niya, kung kilala niya ang leader, paano mo ma-establish ang time na paano mo ma-establish na kung kailan lumitaw yung leader niya. Yeah. Next question. Okay. Alright. Sa Edict of Thessalonica, tama ba na ginawa ho na state religion ng Roman Empire ang Christianity? Tama ba yun o mali? Ako topic yun, sapagkat ang ating Roman Catholic Church, pag totoo naman na ang Kristyanismo ay diniklara na state religion ng Roman Empire sa pamagitan ng Edict of Thessalonica. Pero walang ebidensya doon na malinaw na 380 sumulpot ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Patunayan mo sa aklat mo. Magbasa ka ng The Catholic Church Emerged sa 380. Yun na aking hinintay na ebidensya. Ang lahat ng itatanong ko, Mr. Moderator, pinipresent niya, hindi out of tema yun. Sinabi niya yung kanina, pinipresent, tinatanong natin siya sa kanyang sinasabi kung totoo ba. Okay, let's give a chance. Naaman sa imong ng grace na po ang iyang premise, preparatory na yung question. Ang iyang siguro ang resulta na manigar sa papabarog sa imong punto. Okay. Sige. Palihog lang, magpatong ka o pamatasan. Pamingaw na ilan na magpada sa emosyon kay para matunay itong natay kamsay. Thank you kayo. Okay, tanong, Brad Paul, nabanggit mo si Apostle Peter na Pope, Santo Papa, binanggit mo rin ito. Objection, Mr. Moderator, wala akong binanggit about kay Pope. Kung meron, Kay Pope. balik natin, i-review natin. Wala. Ang sabi ko, si Pope Damasus. O, Santo Papa Si na. Pope Damasus ay Church of Rome ayon sa binasa ko sa Edict of Thessalonica. Hindi ako nagtas ng papase. Kaya huwag ka magtanong ng papase sapagkat hindi yung pasok sa proposisyon. Topic ka lang. Okay. Ang tanong ko po, Mr. Moderator, simple. Kasi ang presentation niya, si Pope Damaso, Pope daw ng Roman Catholic at maraming lista ng Pope. Kaya magtatanong ako ngayon sa Pope. So, hindi pa rin pasok sa tema yun. Hindi na tayo magtatanong. Ang kining iyang punto nga tungod kay litas kag ko mangutana siya kabahin sa mga ko. Niya karon natagal ko siya chance pangutana ay serious question ni mo mo base mo ang punto lang nato nga mo resulta ni sa ato pag-resolve sa atong proposisyon. Okay, atong di man nato may mga nang iyang sa iyang skills mga tanaw, hindi na ito ipagpadayon. Padayon na. Objection, Mr. Moderator, tanggapin ko yung kanyang tanong
hindi related yun sa sunod na tanong sa 380, dinakan siya. Klaro na, sakto na, fair enough. Fair enough. Kung dili na mo relate sa tema, ato nang didaksyonan. Okay, fair enough. Kasi nga, again, Muslim moderator, klaruhin ko muna kasi ang kanyang presentation yung tinatanong natin. So, binanggit niya po, okay? So, ang tanong, moderator style. Sakto nga pwede ka mangautana base sa iyang presentation. Pero your question must be directed towards the resolution of the issue. Dili kay mangutana lang ka para lang di sa katubag. Dili na mao. Ang katuyuan na nga ma-resolve man ang issue. Kinalan, kining pangutana nimo mo resulta mag-resolve sa issue. Muna pasabot. Para fair din sa duha. kaya nga. Okay? So, ito, So, target elections ng mangutana dili makiklaro sa uban basta sa mo resulta na sa pag-resolve sa issue. Okay? Thank you. ito premise. Premise na pangutana. Ang patunay na mali ang tema ko dahil meron ng series of popes na banggit si Damasus. So, ang tanong ko ngayon, meron ka bang ebidensya, historical evidence, na ito pong si Pope Damasus papunta kay Pope na primerong Pope na si Peter, meron ka bang evidence dyan? Historical evidence, dahil ayon po sa Britannica, there is no historical evidence na si Pope, ito pong tinawag ninyong Pope na una, ay wala pong historical evidence. So sabi mo, may series of Pope po na ipinipresent mo kanina, nandun si Damasus. So meron ka bang historical evidence na si Peter ay unang Santo Papa sa Roma? Out of topic, hindi po sa topic about sa pagka-Peter na po. Bagol mo na style sa ato rin ko ni Claro Pagayo dili bispo Presentation si Damasus. dili ako imong kadibate. My part is to make a proper way of questioning. Asam na ikan si Damasus. Balikod ko Pastor Agaan. Ang imong pangutana bisan pa naamaman o mawala o list of papacy dili na maong issue nga makapagkuba sa iyang ginikative sa imahan. So ang imong karuntang ipangutana ano na yun mo kung mo para mo parang ang imo anong issue Asbay mo mangutana? Asbay mo mangutana? Ang pangutana po si Moderator, pinatunayan niya na meron pong connection si Pope Damasus kasi meron silang lista galing ho kay San Pedro na unang Santo Papa na banggit niya kahit i-review natin ang video. So, ang imong ipangayo, Ang kung meron mas siyang historical evidence na si Damasus na pinipresent niya, connected ba yun historically? Dahil ayon po sa Britannica, there is no historical evidence na unang Santo Papa na hindi ko yun totoo. ang dili, ang point mo nga doon na po siya is connection. Base sa history, pero is not dili man good issue kung siya connection niya. Umo pamatay na siya na kanang siya na-asya connection niya, pero naingon na earlier or after nag-hisgot na day or year nga mo resolve sa issue kanang madawat. Pero ang tumong lang nga wa siya connection sa Santo Papa dahil na issue. Meaning to say, kung mo ang argumento pinaagi nga wa si Damaso why connection sa Santo Papa. Which is dili mo na may issue. Ang issue nga nga dapat ipunti mo pangutana nga mugupa mo kapatog nga reality ang kuhaan. Mr. Moderator,
sa amin ang iyang isulti. Kung isulti siya ang pagput Damaso sa connection na historically, ano naman pwede siya pangutana? Dili, sakto na. Ang imong isulti, kung na-related siya pangutana. Pero wala mong good na siya ulit ngadto sa pag-resolve sa issue sa posisyon. Mao lagi ang imong pangutana, dili wa ulit ngadto sa wala ulit para pag-resolve. Ano yung i-present? Ang iya na presentation, ang iya presentation na araw na niya. So, pero ang pasabot na ito ba, ako na-explain ko niya. Objection, Mr. Moderator, for violating the rules of debate number 12. Respect always the right ruling of moderator. Wala, kana siya. Wala, nag-explain lang siya sa side. Wala siya, dili na side of disrespect. Ang punto na nato mauni. Iyan ang gitando ang kanahisgutan niya, pati ni Damasos. Tinuod sakto. Pero ang iyong pamutan na kabahin ni Damasos, kinahanglan doon ay kalabutan sa pag-resolve sa issue na sa credibility. Hindi lang maingon nga ang tumong ni mo, gubuon ni mo ay connection, ang probaran ni mo nga wala connection sa Santo Papa na si Peter ba. So mo na yung punto na ako, Brad, na kinanglan dili na ito issue kung doon na ba siya connection ni Pedro. Kung dili, kinanglan mo pubag na 380 pa ang na support ang tumaw ang Roman Catholicism. Dili lagi Mr. Moderator kay wala man siya nag-hisgo na 380 lang may sulpot. Ang iyang issue, Mr. Moderator, ang iyang issue, Mr. Moderator, wala pa yung 380 na sila. Mo bitaw nga akong buod na di na tinuod na wala pa yung 380 na sila. Hindi pa 380 kaya ako ko lang refresh natin. Dili na kay mag-iwad. Refresh. Refresh na. Pastor Reyes. Next question. Balik-balik na nila. Balik-balik. Next question na dali. Hindi, basta dili pa Mr. Moderator Badpol. Among imong nadungog nga kaming duha pareha una-una nga dili madawat ang pangutana. So kaya atong informal pa istorya. Atong informal nga dili madawat so. Sige na. Next question. Next question is Palihog lang mga ang audience, palihog lang. Ato lang respetuhan ang mga atong discussion. Palihog lang. Respetuhan lang. Okay. Next question. Okay. Aduna na naman tayo duha ka minuto o 47 minutos. Segundo. So, aduna tayo mga tulo na lang ka question. Next question na. Nasa ba? Okay. Totoo ba na binanggit mo na yung Roman Catholic Church 1st century pa lang nandoon na yes or no? Yes, totoo. At may ebidensya akong dala na Roman Catholic Church 1st century. Ikaw ang wala pang naipresenta. Okay. Now, next question. Follow up. Ang dami kong references dito, meron kang references. Yung nagsinabi dyan na 1st century lang, naamnon ba ang Roman Catholic? Ilang aklat sa references mo na marami, ilang aklat ang meron doon? Ito, 1st century, itong sinabi ng NIV ninyo na kasali ang Baptist,
sinulat ni Apostle Paul, ang recipient ng letter to the Romans ay ang Church of Rome. So, nagka-unite po ang mga Bible scholars at ang mga dalubhasa sa larangan ng relihiyon at kasaysayan na first century nandun ang Iglesia Katolika. Ikaw ba ang hindi nakapresenta? So, ilabas mo na yung Okay, now, next question. Present niya, first century, di ba? O, natinig nyo, dalawang aklat sabi niya, kasali daw Bible. So ngayon, tanong, dahil ang Roman Catholic Church po ay under po yan ng Santo Papa sa first century, sino po ang Santo Papa ng Roman Catholic Church? Ayon po sa Objection, Mr. Moderator, for violating the rules of debate number 1, that no question or point shall be raised that is unrelated to the debate proposition. So, balik-balik na niya. O sumay tumong sumpa mo na. ano ang question mo, Mr. Di ba, usay lagi, ang pangmagana na kung usay tumong, mapubahan lang. Kasi ito nun, pasok ang prubahan na ito, nga dili tinuod ng first century nga na, kaya nga kung di man 380, di na tinuod mo, may kumuha mo, gusto mo. Sige. So, dili tinukod kay... Ano ang question na sa iyong presentation? Yun sa yes, present niya. Sige, pagka question, pagka. So, pag-repeat yung tanong. Ginamit mo nga sabi mo, first century nandiyan na, mayroon pa kang references. Kaya ang tanong ko, eto na lang. So, ayon po sa references mo na yan, ang meaning po ng Roman Catholic Church is under po ng Santo Papa yun. Kaya sa first century, ayon ng references sinasabi mo, sinabi ba dyan, yes or no, na si Peter, si Pedro, ang unang Santo Papa sa Church of Rome? Yes or no? Ito reference ako? Ang ginamit mo, Yes, yung dalawa. Sabi dito, Roman Catholic Church, first century. The Roman Catholic Church is the original and is still the largest Christian church, and Saint Peter who founded the first Christian church in Rome in first century. Nabasa. Natubag na pangmagana. Wala na, wala na. Okay. Dili na lang tatingali mo hatag o ribatag pastorian kay tungod kay adunay next event kaya kung nasaysayo pa ganina sa atong ikuan ganina nga 3 o'clock medyo nasukan yun na nato dayon pero ang oras sa karon is 6:35 kumukwita tao 10 minutes duha na daan mo 20 minutes na so ari na lang ta sa conclusion conclusion is tagal na to 5 minutes so 10 minutes lang ta hindi 5 minutes lang hindi 5 minutes na kay na may preparation magkuha pastor Pulin na pani sila ibutang ng mga kuan so until 7 ron tani so ang permit nila is alas 6 magsugod pero ako may nakauna pananggit mo nang ni
adjust na lang, gihatagan na nila o alas 7. So, ako, kung na, kaya ako may nagkuhan sa group na kuhan sa permit na ni. So, napapoy, may gani, kaya nagkabutang ng tarpaulin dire. Sit up pa sila ni. So, doon na lang tayo 5 minutes conclusion. Okay. So, ang conclusion is wala na tayo objection. Kunya, ano na ni Ron? Magwali pas ba? Sige. Okay, maraming salamat sa ating mga moderators, Brad Bibo, Brad Ismail, at sa aking katunggali sa debating ito, Pastor Rian Quintes. So nandito na ako sa summary period. Fixing indefinite year of the emergence of the Roman Catholic Church that according to him is 380 Anno Domini is very erratic notion, and it is a big lie of Pastor Rian Quintes. He is inconsistent even his very own statements. Nag-deny niya ang sinabi niya sa Facebook na maraming nakasaksi na ang Roman Catholic Church nagsugod na 313, pero nagtaka tayo na 380 ang kanyang pagpasulpot sa Iglesia Katolika. Ang kanyang proposisyon ay existing only in his human mind, not in reality. Sapagkat hindi siya nakapresenta ng ebidensya, ang kanyang mga ebidensya ay hindi po pasok sa tema, napakaliwanag ang emerge. Ang kanyang synonymous sa wikang Tagalog ay pagsimula at paglitaw. Ngunit ang ginagamit niya ng mga ebidensya, embrace, declared. So ang word na embrace at declared, ibig sabihin, yung in-embrace niya at dineclare niya, nandyan na bago pa man ang 380 Anno Domini. At kahit ang kanilang aklat na church history nagpapatunay, ang church history ng Baptist Theological Missionary ay napakaliwanag na nagbigay po ng mga pizza na kahit sa year 200 nandyan na ang Iglesia Katolika at ang mga dalubhasa sa larangan ng kasaysayan at relihiyon na kakaisa na kahit sa first century nandoon na ang Iglesia Katolika. Kaya ang aking advice ay ganito, brotherly advice. Kayong mga Baptist, kulikta ng kulikta kayo ng tithes. Pagpaaralin nyo naman si Pastor Rian Quintes sa Baptist Theological Missionary sapagkat may back subject siya. Kung nakapag-aral siya, dapat natuto siya kung ano ang nakasaad sa kanilang church history sa Baptist. Kaya kaltasan ninyo ang inyong tithes. Nakakahiya po ng inyong pastor ay wala pong sapat na edukasyon sa church history. Kaya mali po ang kanyang detail. Baka ngayon mag-preach si Pastor Rian Quintes. Pag ang puntahan mo ay basketball, huwag kang mag-volleyball. Pag ang puntahan mo ay debate, makikidebate ka. Pero kung mag-preach ka, mag-preach ka. Mamaya pag mag-preach ito, that is an education. Nasa iba pang
wika, pag ang isang tao ay pupunta doon sa sport na basketball tapos mag-volleyball, aba, iba na yata yun. So sa gabing ito, hindi po napatunayan ni Pastor Rian Fuentes. Hirap na hirap po siya. Kaya yung mga tanong niya ay very irrelevant at hindi po pumasa sa ating mga mabubuting mga moderators. Magandang gabi at sana'y pagpalain sana tayo ng Diyos na sa pamamagitan ng public dialogue na ito, maka-learn tayo ng katotohanan ng simbahang Katoliko. Hindi totoo na sumulpot lang sa taong 380. Nandiyan na ang Iglesia Katolika bago pa man ang 380. Ano, Domine? Palakpakan natin ang ating Panginoon. At ang simbahang Katoliko ay tatag ng Panginoong Kristo. Sabi niya, ang sulpot daw, yun daw hindi tatag. So, napatunayan natin ng Katoliko ay tatag ni Kristo, kaya siya po ang naunay sa iyang kaugalingon na taray. Palakpakan na Panginoon. So, maura to, salamat Mr. Moderator sa inyong time. O Pastor Rian Fuentes, huwag ka na kasi malungkot. Okay na? Okay. So narinig po ninyo mga kapatid, no? Sinabi daw niya na magpipreach daw ako. Yung pagpipreach ko, Brad Paul, regalo na yun. Kasi kung gusto mo ako mag-rebat ngayon, i-rebat kita. Sabi mo, ha? Ano sabi mo? Magdadala ka ng history book mo. Tapos kung tatanungin ka, hindi mo sasagutin. Out of topic. Pambihira ka. Magdadala ka ng ito. Ang dami ko, eto sabi mo, first century proof si Peter. There is no historical evidence that Saint Peter was Rome's first bishop. Saan yung first reference mo? Yung aklat na hilo na hindi standard reference? Lagnat ka ngayon, gusto mo akong iparipat, ha? Eto sabi, ayan o, declared Catholic Christianity. Sabi mo, meron na daw diniklara. Kasi na, ang diniklara, Christianity, hindi Roman Catholic. Ang Roman Catholic nagsimula dyan po sa state religion, kaya nga superpower kayo eh. Mga ruling kasagalan. Bakit? Kasi po, superpower, Roman Empire eh. Dyan kayo galing. Kaya yung sumulpot, nag-start. Nung nag-start siya, sa nag-start? Sa Roman Empire State Religion. Yan. Anong sabi ba dito? Gusto mo ako mag-rebat? I-rebat kita. Sabi mo, sabi mo eto na lang. Anong oras na? Okay. So, nung pagsimula ng Roman Empire, mga kaibigan, huwag kayong magalit. Kasi po, sabi po dito, na ang inyo pong sinimulan ay galing ho sa hindi totoong iglesia. Kaya nga sulpot. Sabi ko kanina, objection ng object kasi hindi raw tatag. Sabi ko, yung pang sulpot, tatag ni Kristo, out of topic. Ngayon, para ho kayo, ano ko lang ito, ano, 3 minutes, ito nga yung mga argumento ko. Sulpot nga kayo una sa lahat. Bakit? Ang tunay na iglesia sa Biblia, may katiyakan sa kaligtasan, kayo wala. Yeah? Ang Biblia po, ito, challenge ko sa inyo. Challenge ko sa inyo lahat. Magbigay kayo ng isang apostol na
pagbulag ninyo ng aral na walang katiyakan sa kaligtasan, magkatoliko ako. Kasi tiyak na tiyak po ang mga apostol. Okay? Ito, argumento, tunay na Biblia. Argumento po ito. Huwag iyak. Sabi niya rito, another, there is no historical evidence. Sabi niya, meron na siyang historical evidence. Sabi niya, evidence ko, there is no historical evidence. Kasi ang pinipresent niya, gawa ng mga hindi standard reference. Ito ang Christianity, mga kaibigan. Christianity ho. Oh. Asan ang 380? Hindi mo nakita yung 380? Andoon. Nakita ko po kanina. Ayan o. 380 AD. Diyan po kayo sumulpot, mga kaibigan. Ayan. Pinatunayan po natin kanina kay Theodosius yung pong pagsulpot ninyo. Kaya okay na yan, no? Ayan, no? 380 AD. Catholic, Christianity, ginawang official religion sa Roma. Taga-Roma ho kayo. Kaya nga Roma. Ito, ang tunay na iglesia nangaral po ni Kristo, kaya nga Kristiyano. Hindi po sila nangaral ni Maria. Walang isang apostol nangaral patungkol kay Maria, hindi katulad ng Team Maria. Kaya sulpot po sila ayon sa Biblia. Ngayon, kailang sumulpot, sabi sa Biblia, amin sa references, galing po sa Roman Empire State Religion. Ngayon, kung gusto nyo maging membro sa tunay na iglesia, maligtas po kayo. Kailangan po ninyong sumampalataya na ang Panginoong Jesucristo, siya lamang ang daan sa langit, siya po ang paraan sa kaligtasan, at kung ikaw ay tatanggap ng buong puso sa Panginoong Jesucristo, ikaw ay maanib sa tunay na iglesia. Hindi ho maanib ka sa sulpot na Romano Katoliko, natatag ng mga Romano. Kaya nga, ang tatag ni Kristo, Christianity. Ang sabi po sa Acts chapter 2, verse number 47, and praising and the Lord added to the church daily such as to be saved. Yung mga ligtas madagdag sa iglesia. Yun yung tunay na iglesia, hindi ho kayo. Maraming salamat ho, at Brad Paul, at sa ating mga buting moderator, maraming salamat po. Okay. Naman ko'y hangit si Pastor Rian, ganingon siya, patunayan kuno, ato kunong pamatudan, kaya bubalhin siya Katoliko, karon akong hangiton, akong pamatudan, para mabalik Katoliko ni, akong pamatudan, nga ang pagtuo, adunay buhat, aron maluwas ang tao. O yun na di. Okay, so clear na. Okay, akong pamatudan, nga ang pagtuo, adunay buhat, aron maluwas ang tao. O na akong pamatuod, para mabalik Katoliko. O yun kanini, o dili. Imo maning, hindi mo siya kanina. Nga, tubag ka, o aduna may usan na mustan karon, akong istan. Ako yung istan, ani. Okay ba? Nga, akong sabutan. Sabutan na to. Basta sabutan na to, ni. Nga akong pamatudan, nga ang pagtuo, adunay buhat, aron maluwas ang tao. Okay. Ang aking Isa po kaya na din nato, parang si Pastor Rian, ngayon siya nga, bubalik siya Katoliko, nga aduna may usan nato, ka-apostol, doon yung apostol na nangaral patungkol kay... O gani, ako pamatudan. Okay. Isa na apostula. Sige, ikaw na. Ingon nga, ang pagtuo, adunay buhat, aron maluwas ang tao. Kinsa.
natin, hinaon na mahuli ka, nga natay na katunan, o kikantanan, mag-snaptanay, o mag-nahalay. Daghang salamat, o may gabi ka na ito. Sige, kanang atong pupuso ni sa hamubo nga pag-ampo kay gisugan na nato ni sa pag-ampo. So atong pupuso sa hamubo nga pag-ampo. Kunya na picture. Atong ihatag ni Ismael Bahinting sa closing prayer. Sige, praise Allah. Dahil ba akong prayer? Labing makagagahong nga mahal sa panag-igay sa katarungan pero hapon na. Kininaan sa mga tinuuhan. Pinoon makatabang sa mga tao na nagkapaminaw aron matultimbang kinsa nagsulti sa tinuod o kang wala magsulti sa tinuod. Apan bisan ka mga inigtanan, hinaot nga di padayon ang imuhang unta padayon ang pagtudlo sa katawhan. Unsa yun ang imong gihanay nga pagtulunan nga mao'y among dapat tindugan, parugan nga muhatod ka na mo ngadto sa tinuod nga kaluwasan. Amahang Yahweh Elohim magagagahong kasantanan. Nining mga panagbangi ang tanan among gipasalamatan ka nga diin maghatag og pagtulunan sa both nilang duha nga mga debaters ug namong nagapatalingon. Ug among gipasalamatan nga tanan gitugian pinagi sa ngalan sa imong anak nga among manluluyo